Hi guys! Welcome back to Rhea's Kitchen. So for today's recipe, ito ang pinakahihintay ninyo at ang pinamis kong strawberry jam. Guys, dahil marami kaming nakuha at napitas na strawberries sa aming recent trip sa strawberry farm, gagawa tayo ng strawberry jam. So guys, napakadali lang ng paggawa ng strawberry jam since hindi naman tayo gagamit ng preservatives. So ang kailangan lang natin na ingredients are, of course, ang ating strawberries. These are fresh strawberries. Pwede rin kayong gumamit ng frozen strawberries. Gagamit tayo ng sugar, lemon juice. Pwede rin kayong maglagay ng konting lemon zest. At kailangan lang natin ng jar para ilagay natin yung ating jam dito at palalamigin natin sa fridge. So, hatiin lang natin yung lemon. And then, kukunin lang natin yung lemon juice. So, squeeze lang natin. Yan. So, yung amount ng lemon juice, amount ng strawberry, at amount din ng sugar, depende yan sa inyo kung gaano nyo katamis gusto ang inyong strawberry jam. So, yung strawberry natin, ikakat lang natin yung dulo. Tapos, ikat lang natin siya ng maliliit na piece. Yan. Kasi, pag nilagay nyo siya sa lutuan, mamumush din naman siya habang hinahalo nyo siya. So, umpisahan na natin. So guys, ready na yung ating pan. Mainit na siya. Lalagay lang natin yung ating strawberry. So, hinaan lang natin yung ating heat. So, konti lang naman yung gagawin ko. Then, lagay natin yung ating sugar. So, again, depende yung amount ng sugar. Pwede nyo siyang dagdagan if nakukulangan pa kayo sa tamis. And then, yun nga palang strawberry natin, sinamahan ko na siya ng konting lemon zest. Tapos, lalagay muna ako ng tablespoon of lemon juice. Okay? So, para matansya ko yung lasa niya. So, ihahalo lang natin. Medyo matagal lang to kasi mahina lang yung ating heat. And continuous lang yung paghahalo natin para hindi dumikit yung ating strawberry sa pan. At masunog. So, halo lang ng halo. So guys, ito na yung ating strawberry mixture. Medyo nagtitiken na siya. So kung gusto nyong trip nyo ay walang mga buo-buong strawberry, then start nyo nang i-mash yung mga strawberries na nakikita nyo pa sa inyong mixture. Pero kung gusto nyo naman na pag pinalaman nyo siya, meron pa siyang mga maliliit na piece ng strawberry, halo nyo lang siya ng gently, hindi masyadong rough para naman hindi masira yung inyong strawberry. So, medyo meron pa siyang maliliit na pieces na buo-buo. So, guys, ito na yung ating jam. Yan yung consistency na gusto ko. And meron din siyang mga konting strawberries pa. So, transfer ko lang siya sa lalagyan and then I will let it cool down and then titikman na natin siya. Okay guys, ready na ang ating strawberry jam. Ito na siya. Medyo napa-cool down ko na siya. And sorry, pinalitan ko siya ng lalagyan kasi konti lang yung ginawa ko. So, ayan na siya. Yummy! So, titikman natin siya with pandesal. So guys, titikman na natin ang ating strawberry jam, of course with pandesal. Kakabake ko lang ng pandesal. And if you guys are looking for the perfect pandesal recipe, I have the recipe for you. Just click the link on the side and it will take you to the pandesal recipe. So tikman na natin ang ating strawberry jam. Kuha lang tayo. And let's just spread it on our pandesal. Kapit tayo ng konti. Yan.
Super rich ng color niya, guys. Ayan. Of course, ang bango-bango. Pandesal natin. Ang sarap. Perfect lang yung tamis niya. And malalasahan mo talaga yung tiny bits of strawberry sa ating jam. Sana guys, matry nyo din tong recipe na to very soon. And that's it for our video today, guys. Sana nagustuhan ninyo ang ating simple strawberry jam recipe. And as always, if you like this video, please hit like and subscribe to my channel for more cooking videos. See you guys again. Bye!